Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Po si Gina Rin Bayaran, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Omega-1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya ano po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po, hindi ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega-1, bumaba na po, saka ako ng CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, totoo po talaga ako, pasalamat po sa Diyos. Omega-1 po kay Dr. Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka Omega-1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaayaan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsy, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega-1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales
Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Ditito. Doc Joey Ditito. Kasi yung mister ko, nagdigdig sa digdig, at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. May high blood. tapos may- sa ano pa ito? May problema sa lungs. Sa lungs, May katarata. tapos yung tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon ka. mabataon. Ngunyan, dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, dahin... Dahing 3 months? Dahin 3 months, one 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo yan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidog. Migawan. Megawan. Oo, dati Amazing 4. Oo, kami simpo. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, Sa blood. so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc Joey Ditito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya, Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing 4 during the time hanggang sa yung kanyang pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga Amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa.
Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa Tawag na, Bangko Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo, nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamit. Para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joy, pwede bang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling sa, Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano pong masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey dito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat.
Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong patidib, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. Hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Hindi makabangon, grabe. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital? Sa Tanchuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa US po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunon po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na ako. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom si Bulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Oo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung
kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko sa mga kapatid, pagchichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kiperang aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So, okay na po. So, Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan, oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. Mm-mm. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So, ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagkakaroon. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you, Lord. So, Thank you, pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. Opo. At ano po masasabi ninyo? Kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region. Pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito si na madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. Iyo. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So Opo. pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang Opo. nagkaroon ng Oo. So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo,
Ang importante, nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos. po, totoo Positibo po. ang kaisipan natin Opo. at mag-aksyon. Kaya Opo. ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon. Bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga. Opo. Ibig sabihin, tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa ano. Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng Opo. pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Opo. Betito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka mo pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si Opo, tatay. naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni tatay. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito, organista, mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, isang dinalang ka. Oo. Hindi na nabagok ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang dinisan sa iya kung anong marayon. Kaya di ba akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing 4, at saka amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rasis. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng paki. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, ba wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. yun sa Dineren. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang paggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagbawasan nga, mo. maski ako maray na,
punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa January, 78 na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. January sa Ngayon lang ako nangyari 79 na dito. si nanay. Walang maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Yung Nag-relaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagupay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan mo nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makalamang akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko, saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Kaya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nagkakain siya ng marara, Oo, nagkakain. nagkakape. Oo, anong marara? Sa Oh, di ba? Yung amazing pork. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing pork. sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Bawal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing Pork na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kati-kati, yung process niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Ako po si GC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Vitito para magpakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing Pork. Kanya, nataon ako so itong Amazing Pork, medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong nagpipiro. Dati po tay, perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, body po. anong pito. Mm. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? Para sa kuya,
sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayaman dong mag-arman sa kuya na magrahay. Dumindimang po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung ikaw man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat Okay tatay. po, God Tay. bless. Thank And you good po. Okay po, salamat. Apo, thank you po. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po, lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Yan. So, diba nakakatuwa kasi tatlong beses lang na nag-avail ng ating mga amazing products ay natanggal na po yung tungkod ni tatay. Ayan. So, ayun, marami tayong good news. Kaya antabay lamang po kayo sa aming programa. Ayan, sa mga nakatutok na po sa aming programa. Ayan, so through DCGB News Online. Ayan, sa mga nakikinig po sa kanilang tahanan. Ayan, so happy watching and happy listening po. Ayan, so tomorrow once again, open po kami dyan sa Cabaangan. Ayan, so Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ganon din po kay Nanay Maria Malate from Tabaco City. Yan, so nag-avail din po siya ngayon ng worth 3,000 pesos ng ating Amazing 4. So si Nanay naman ay suffering naman po ng pananakit ng dito sa may pisngi niya. Yan, so grabing pain yung nararamdaman niyo po. So for now, yan, so medyo okay na po yung pakiramdam ni nanay. So, marami sila na nagtitake po dyan sa Tabaco. Yan, so, Tabaco City. Ayan, so, nandyan po si Ma'am Christina Bilyen, ganun din po si Nanay Lydia. Yan, so, bumalik naman ang ating leader dyan sa Tabaco. Ayan, so, ito ay may sariling sasakyan. Kaya naman kapag nag-avail sila ng ating mga amazing products, ay isang sasakyan yung dala ng mga pasyente doon sa office natin. Ayan, so, sabi nung manugang, ayan, so Ma'am Len, mag-a-avail naman si Mama kasi bumalik naman po yung kanyang health concern. Ayan, kasi po, 'di ba, natulungan na natin ng ating mga amazing 4, may acid reflux, pabalik-balik sa hospital, lagi nako-confine. Ayan, so uminom lang sa atin, I think mga 3 months. So, tinigil na dahil sa okay na daw yung kanyang health concern. Ngayon po ay naalalang muli ang ating mga products. Ayan, so nag-take po ulit ng ating Amazing 4. So, sabi ko po, 'di ba, lagi po namin kayong pinapaalala na kapag galing po kayo sa ilang taon, pabalik-balik kayo sa inyong maintenance, sa inyong hospital. Ayan, so once na nag-take po kayo ng ating Amazing 4, Amazing 3 or si Mega 1, kapag kayo po ay nakaramdam na ng magandang pakiramdam, naging okay po yung inyong mga health concern, naging normal po lahat, mas maganda po na humingi tayo ng advice, especially kay Doc Joey, upang po ay mabigyan kayo ng tamang dosage, which is yung tinatawag natin na maintenance. Ayan, so kaya nga kayo, nagtsatsaga kayo sa inyong maintenance like sa high blood para po ay hindi tumaas ang inyong blood pressure. So, dito sa atin, ang tinatawag natin na maintenance, yun naman po ay para hindi na bumalik ang inyong mga health concern. Ayan, so, kumbaga, yung Mega 1 capsule na lang po natin. So, kung galing kayo sa Amazing 4, mas maganda po kahit papano ay mag-maintenance kayo ng ating Mega 1
or si Miracle C. Ayan, so yung isa nga natin na ahente kahapon, ano, so nagpadala siya ng payment ng interest sa atin. Ayan, so hindi daw siya makapagtrabaho kasi po ay laging nagkakasakit. Ayan, so laging tinatrangkaso, laging nakahiga na lang, parang matamlay yung katawan po niya. So sabi ko, paano siya makakapagtrabaho kasi nga isa po siyang kumbaga nagmamay-ari din po ng isang company. Yan, so apektado po pati yung trabaho po niya, pati yung kanyang kalusugan. So hindi niya, kumbaga hindi makapag-focus sa trabaho. Kaya po sabi ko, magpadala at least nagpadala kahapon ng 2,000. So, binigyan ko ng 1 box na Miracle C. So, kahit pa paano, diba, yung Miracle C natin, napakalaking tulong po niyan sa ating kalusugan dahil nga po sa hindi tayo nagpo-produce ng vitamin C. Yan, so kukuha tayo sa mga gulay at prutas, 'di ba? So napakalaking tulong po niyan. Ayan, so once again, ayan, so thank you so much po pala sa ating technical department ng DCGB Legazpi kay Sir Nems Flora sa pag-play po ng ating mga amazing testimony. Ayan, so thank you so much po Sir Nems Flora and happy blessed Sunday po. Ayan, so ganun din po sa mga nakaantabay na sa tuyang programa, nakikinig po sa kanilang tahanan, sa radyo. Yan, so magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, so marami po yung mga nakikinig sa radyo. Ayan, so talagang pagpunta sa office natin, Miss Len, nakikinig kami sa radyo kada hapon. Yung isa naman kahapon, nasira daw yung radyo ng father niya. Yan, so binilhan daw nila kasi talagang kada hapon ay inaabangan po tayo sa ating programa. So maraming salamat po dahil kumbaga ay talagang nakatuto kayo sa aming programa, 'di ba? So ayun, marami po yung mga nagme-message sa ating kahapon. May pinadala po akong products from Karamuan. Ayan, so yung isa po na umiinom ng ating mga amazing products. Kaya po, ayan, ang dami na po natin mga clients po dyan from Catanduanes, Kamsur. Ayan, so ngayon po, mamaya may nakasked po ng 2 p.m. Online na consultation. Ayan, so sabi po baga natin, kapag hindi po nakakapunta sa office, pwede pong online consultation or so video call po sa Messenger. Ayan, so pwede po tayong mag-online consultation. And then ipapadala po namin yung products nyo through JNT, ayan, so or LBC. Ayan, so pero mas mura po kapag JNT. Katulad kahapon, mga healthy drinks, medyo mabigat. Pero, ayun, so, mura lang yung binayaran po niya. So, mamaya, yung nakasked, kasi nagpapakompute po ng good for 6 months. Ayan, so, naka 1 month na sa atin. Pabalik-balik daw po dyan sa Naga Hospital para po ay, kasi yung father nila may problema po sa asthmatic. And then, may prostate problem. Ayan, so lagi pong hinihingal. Ayan, so almost ilang taon na po na dumaranas po ng gano'n na health concern yung kanilang father. So that po, napakinggan tayo muli sa ating programa through radio program. Kaya naman po ay agad po kaming pinuntahan dito last August 17 nung unang celebration po ng birthday ni Doc Joey. Ayan, so nakaantabay na din po si Ma'am si Ma'am from Pawa. Ayan, so si Ma'am Mat. Ayan, so nakaantabay na din po sa programa natin. Ayan, so congratulations dahil may incentives ka na naman. Ano? So, congrats dahil kay Madam. Ayan, so mamaya i-announce po natin yung outlet natin dyan sa Pawa Ma nito. Ayan, so nagkakahapon kasi yung client natin dyan from nito may cancer po. Yan, so pumunta po sa office natin. Kaya nga, kahit may outlet na tayo saan man pong lugar, 'di ba? Saan man po kayong municipality. Yan, so kapag pumunta po sa office, yung prospect nyo na client na may health concern, kahit saan man po yan, pumunta sa inyo pa din po yung commission. Sabi nga ni ma'am, wag na daw. Ayan, so wag na daw yung commission. Pero
transparent po, kaya nga sabi natin is kumbaga legitimate yung ating company at talagang ibibigay po sa inyo ni Doc Joey ang inyong incentives. Ayan, so naka-ready na din po ma'am ang inyong mga makukuhang products. Ayan, so kaya po, ayan, so patuloy lang po kayo sa pag-repair. Ganon din si Ma'am Magdalena Aliagas. Ayan, so ito po ay may mataas na kreya. Ayan, so ngayon po ay natutuwa siya. Ayan, sabi niya, nag-message siya sa amin kanina. Sabi niya, dalhin daw namin yung ninyo dito sa Dorotea Resort dahil papalitan na naman daw po niya ng damit. Ayan, so siya po kasi yung nagtatahi. Ayan, so mananahi po kasi siya. Pero natigil po yun dahil sa tumaas po yung creatinine po niya. And due for dialysis na po siya. At nakakatuwa dahil sa nagtiwala po siya sa atin, ngayon po ay kahit papano ay napatuwa natin siya, nabigyan po natin muli ng kasiyahan ang kanyang buhay. Diba? So ngayon, alam nyo po ba na minsan ay nagigilty din kami kasi hirap na nga sa buhay. Talaga pong gumagawa po siya ng paraan. Ayan, kung ano-ano po yung dinadala sa office para po ay maano din kami, madalhan ng mga merienda. Ayan, sabi nga ni Doc Joey, wag na kasi magagamit pa niya sa kanyang sa kanyang pang-personal na pangangailangan. Ayan, so ayun, so available po ang ating mga amazing products dyan po kay Ma'am Jumila Dadea, dyan po yan sa Pawa Manito Albay. Ayan, so nakaantabay din po siya sa atin today. Ayan, so ito po yung contact number po niya sa 0970-560-0789. Again, so available din po kay Ma'am Jumila Dadea ang kanyang mga amazing products, which is yung Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule. Ayan, so dyan po yan once again sa Pawa Manito Albay. Contact number po ni Ma'am sa 0970-560-0789. And of course, kay Ma'am Ani Gonzales, dyan po sa Basud, Bakakay Albay. Ito naman po yung contact number po niya sa 0948-159-7709. Again, 0948-159-7709. Ayun, so nakaantabay daw din po si Joseph Osela. Ayan, Osela sa Villar. Ayan, so ito po ay dati naging okay na din, tinigil. So bumalik pong muli sa atin dahil po ay nagkasakit na naman. So, bakit po natin kailangan kasi na mag-maintenance ng ating kapsula? Kasi nga, everyday, diba, nag-suffer tayo ng stress, kumakain tayo ng mga bawal, minsan naman po ay sa lahi. So, mas maganda po na may protection tayo sa ating kalusugan. Ayan. So, ngayon, ay kung may mga tanong po kayo about sa ating mga amazing products, so feel free na magtanong po kayo, diba? So as long as kaya po natin sagutin, yan, so sasagutin po natin yan. But then, yan, regarding lamang po sa ating mga amazing products, and of course, kung kayo naman po ay dumaranas ng iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, so kay Ma'am May Ann Flores, ayan, so nag-order po sa atin ng worth 11,300. Ayan, so free shipping na yan. Ayan, so ipapadala po natin yan sa Catanduanes. Ayan po. So, ang papa nito ay stroke po siya. Ayan, so grabe nakakatakot kasi kapag tatayo siya, may lubid. Ayan, so nakakatakot kapag bumagsak po. Ayan, so kaya dapat may umaalalay din sa likod. Yan, so wag na po natin na maging kampante tayo. Yan, so almost 1 year na po kasing hindi nakakatayo yung father po niya. 'Di ba? So ayun, ano man po ang inyong mga health concern. Ayan, so ano man po, kumbaga kahit ilang taon man po yan. Ayan, kapag hindi pa talaga huli, yan, so may chance pa po na malunasan po ang inyong mga health concern. But then, napakaganda po kapag as long as na maaga pa, wag po natin hintayin na lumubha
ang inyong mga karamdaman. Sabi nga, kapag lumala na yan, so wag na tayo mag-expect na mababa din po yung babayaran natin. Sabi nga na kapag high blood, so pwede pa siya sa Mega 1 capsule. Yan, so medyo mura pa yung babayaran natin. And compared kapag malala na, like may high blood na kayo, may kidney failure na kayo, may sa puso na kayo, diabetes. So iba na po yung dosage na ibibigay po namin dyan. So mas maganda dyan is Amazing 4 na. But then, yung ating Amazing 4, kung kaya po ng budget ninyo, mas maganda si Amazing 4. Pero yung kung kakayahan lang natin si Mega 1, yan, so pwedeng si Mega 1 po yan. So, pero depende pa din po yan sa inyong health concern. So, once again, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe 0917-853-8933. So, yan po yung contact number ni Doc Joey Bitito. Ayan, so kahapon may pumunta sa atin may cancer. Yung isa naman po ay may UTI, heart failure, at meron po siyang high blood. So, kinamusta natin kasi nakatake na siya ng I think 5 days pa lang. Ayan, so medyo okay na daw yung hingal ng kanyang mother. Ayan, so kaya kahapon nag-avail po siya ulit ng good for 5 days. Ayan, so kasi wala po kaming magagawa kung ang budget po natin kung pang ilang days lang. But then, yung binibigay sana ni Doc Joey, at least 10 days. Ayan, kasi sa 10 days, may mararamdaman na po kayo dyan na maganda din. Ayan. So, pero kung afford natin kahit sa 1 month, mas maganda para po tuloy-tuloy yung ating pag-take ng ating Amazing 4. So, may nagpa-consult pala sa amin last, I think, Wednesday. Ayan. So, nung Wednesday, almost po 1,200 yung kanyang creatinine. Ayan. So, umabot po ng 1,200 yung kanyang creya. So, nag-take lang siya dahil sa last February, yan, so dumaranas po siya ng nahihilo, ayan, hindi makatulog, laging parang matutumba. So, ganun din lang yung kanyang health concern. So, binigyan ng mga gamot, uminom ng gamot. So, ngayon po ay tumaas yung kanyang kreya. So, wala naman daw siyang, iniiwasan niya naman yung mga pagkain na bawal. Ayan, so, basta yun lang yung naging rotation ng buhay niya. So, ngayon, last August po ay tumaas. Ayan, nagpa-examine. Dati from 700, naging 1,000. Ngayon po ay 1,258. Biruin nyo po, for dialysis na. At, kumbaga, tinanong nila, yung doktor talaga nila, kung ano yung dapat na gawin. So, due for dialysis, but then, nag-second opinion po sila. Kasi sila yung magdidesisyon kahit na in-advise na po sila. So, sana, with the grace of God, sa tulong na ang ating mga Amazing 4, hopefully ay mapababa po natin yung kanyang creatinine. Kasi meron din tayo today na 900 yung creya. Yan, so almost magto 2 months na nagtitake ng ating Amazing 4. Yan, so maganda naman yung feedback ng mga kapatid. Kaya po tuloy-tuloy yung pag-take ng ating Amazing 4. So kung napakinggan nyo po yung ating mga testimony kay Tatay Renato Domingo from Manito Albay. So, yung kanyang kreya po ay 700. But then, after 3 months na pag-take po ng ating Amazing 4, ay naging 137 na lang po yung kanyang kriya. Kaya po kapag tayo'y may disiplina sa ating sarili, naniniwala tayo, at of course, ang pinaka-importante po ay lagi tayo nagdadasal kung ano po yung mga dapat at hindi po natin dapat gawin. Ay kumbaga, mas mabilis po tayong malulunasan ng ating mga health concern. Pero, kung tayo po ay dinidepende natin yung buhay natin, like, ay, umiinom naman ako ng Amazing 4 ni Doc Joey, pwede na akong kumain ng mga bawal. So, matutulungan tayo pero medyo matagal. Conferred kapag
sinabi natin na like 50% na manggagaling sa ating mga amazing products and 50% naman po ay manggagaling sa ating disiplina. Kaya po yung iba, wala pang 1 month, wala pang 2 months, wala pang 3 months, yung expected natin na 3 months to 6 months, hindi po umaabot doon. Katulad nga kay Tatay Willie Adra, diba? So sabi natin kapag due per operations, usually 6 months. But then sa kanya, bakit napaabot lang natin ng 3 months? Dahil nga po, iniwasan niya yung mga bawal, sinunod yung mga advice ni Doc Joey, kaya po mabilis po siyang recover. Ayan, so mabilis na nulunasan yung kanyang health concern. So biruin nyo po, may mataas na enlarged prostate. Ayan, so medyo talagang mahirap na yung kanyang prostate. Ang pinakamasakla pa po ay due per operation po siya sa kidney stone. Ayan, so ang halimbawa, ngayon nagpa-consult, kinaagahan ay nakasked na po siya for operation. But then, naniwala sa atin, kumbaga nagtiwala, so ngayon po ay walang operation. Kaya nga po nakapag-testimony siya sa inyo. Ayan, sabi nga niya, kung hindi kayo naniniwala sa kanyang testimony, pwede po ninyong puntahan siya sa Humapon. Ayan, so pwede nyo siyang i-contact doon sa contact number. Ayan, so siya mismo yung nagsabi po niyan. Kasi tayo, bakit natin yung mga client natin ini-encourage na yung iba na gusto mag-testimony, yung iba naman talagang kumbaga nagkukusa na mag-testimony sa atin. Kasi nga po, dahil po sa panahon ngayon, marami po yung mga nagkakasakit, minsan po hindi na maintindihan, alayan, kumbaga, nahihirapan na maniwala kahit yung isip natin, gusto natin, batin yung puso natin parang ayaw. So, mas maganda na bukhal sa puso't isip natin na, kumbaga, kung gusto natin na subukan ng ating mga amazing products. Kasi, kumbaga, i-analyze natin yung buhay natin. For how many years ka nang umiinom ng inyong mga gamot? For how many years ka nang gumagastos at pabalik-balik sa inyong doktor na wala pong nangyayari? So, dito sa atin, bakit may mga testimony tayo na nakaabot lang ng 1 month, 3 months, 6 months? So, kumbaga, nagtiwala sila. Ayan. So, kung tayo may, kung kahit na nga, 'di ba? Sabi ng ibang client natin, basta doc, kapag halimbawa gusto mo na subukan. Yan. So, isipin mo na yung mga positive, wag yung mga negative na kasi mahirap pong matulungan po yan. Pero kung bukal sa isip at puso ninyo, pagbunta sa office natin na ito yung way na makakalunas sa inyong health concern. Sana, ayan, so talagang matutulungan tayo. Pero kung 50-50 tayo, ayan, so medyo mabigat po yan, diba? So, ayun, sana po sa lahat ng dumaranas po ng iba't ibang health concern, ayan, so lalong-lalo na kung ubus na at sagad na tayo sa budget, yan, so, try natin, 'di ba? So, kasi wala naman pong masama na mag-try as long as na ito na pala yung pinakahihintay mong matagal, 'di ba? So, kasi ang products natin is all natural, which is yung mga gulay, prutas na kinakailangan po ng ating kalusugan. Sa kami nga, ilang araw kami talagang halos walang makain na masustansya kasi nga nag-order si Doc Joey ng mga yung baboy, and so worth 5,000, diba? So maraming stocks. Yan, so kapag nagluto, ayan, so maghapon na po siya. Ayan, so hindi ka na makakaluto ng gulay. So ngayon, namalingke sila kanina, I think bumili po ng isda, kaya makakakain naman tayo ng kusido. Diba? Kasi yan yung pinaka-importante. Yan. So, may halong malunggay, talbos kamote, kangkong. Ngayon, I think yung hinalo po nila is alugbati. Ayan. So, kasi yan lang talaga usually yung pinapalit-palitan natin. Yung alugbati, yung talbos kamote, malunggay, tapos kangkong. Kasi wala po halos na mga spray, 'di ba? So ayun, kaya po kung tayo po may mga tanong po about sa ating mga products, ayan, so mag-contact na lamang tayo kay Doc Joey. Ayan, so ito po yung contact number po niya sa 09
0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, 0917-853-8933. So, mamaya, pupuntahan natin mamaya dito sa Pili Ilawod, Bakakay, yung isang client po natin na almost, I think, taon na yung stroke. Yan, hindi po dati nakakapagsalita at laging nag-aaway silang mag-asawa dahil nga kapag hindi naintindihan ng asawa niya yung sinasabi ng babae, kasi yung babae po na stroke, nagagalit po yon. So ngayon, medyo okay na kasi medyo naiintindihan na daw niya yung sinasabi. Last week, nung Sunday, pinuntahan po namin at ayun, sabi nga natin ay i-pronounce yung pangalan ng asawa. So, na-pronounce naman niya. Yan, so, at tuwang-tuwa at grabe talagang kaligayahan. Diba? So, kasi almost ilang libo na yung ginastos po nila para maibalik sa dati yung magandang pagsasalita, magandang kalusugan. Pero, medyo may improvement, pero not totally okay. Yan. So, kumbaga, may kulang pa din. Yan. So, dinagdagan natin ng Amazing 4, kaya po medyo mabilis. Yan. So, may tumatawag sa atin. Ayan. So, mamaya na natin na sagutin. Yan. So, may tumatawag. Ayan. So, yun. So, good morning po. Ilang months po ang inom niya mga food supplement bago po siya makalakad. So, it depends sa process po ng katawan po natin. Yung iba mabilis, yung iba naman, lalo na kung matagal na yung ating, kumbaga na mild stroke, ayan, kung medyo matagal na, so, expected natin mga 3 months to 6 months. Ayan, so, ayun, may nag-message po sa atin. Ayan, so, ganun din ito, ayan, so, may, may cancer. Skin cancer po siya, nasa mukha. Ayan, so, grabe na yung kanyang condition. Ayan, so, mas malala na po yan ngayon. Ayan, so, ito po ay result from Catanduanes. Ayan, so, cancer sa skin cancer. Ayan, so, sa may mukha. Yan, so, ngayon daw ay medyo malubha pa daw ito ngayon. Yan, so, ayun, so, sana sa mga nakaantabay po sa atin, lalong-lalo na kung, ayun, so, gusto lang naman po natin. So, ngayon, almost, di ba, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, so, almost 9 months. Yan, so, mas grabe na daw po yung condition. Yan, kasi kapag cancer, na biopsy, yan, so, after biopsy, wala tayong gagawin. Yan, so, maghihintay tayo. So, kasi yung cancer cell po natin, kapag na biopsy tayo, pwede pong lumawak po yan. Pero kung tayo hindi na biopsy, kumbaga, at least nasa sarong area lang po ang ating cancer. Pero kapag tayo na biopsy, yan kasi kakalat na po yan. So, magiging active yung ating cancer cell. Yan, so, yun, kahapon na breast cancer. Yan, so, stage 2 cancer. So, ayun, so, sana, ayan, so, ngayon po, marami tayo may mga cancer patient, meron tayong colon, prostate, breast cancer, tongue cancer, yan yung isang client natin na tongue cancer from Sorsogon, yan, so, sana, tuloy-tuloy na po yung kanyang paggaling, yan, so, almost magwa 1 month pa lang po na nag-take sa atin ng Amazing 4, nakakapag-bike na siya from Sorsogon to Tiwi, Pulangi, Uwas. Ayan, so sabi ko, magdahan-dahan muna kasi nga ay kailangan po natin magpagaling. Ayan, so niyayaya pa tayo manood ng concert dyan sa Legazpi. Ayan, si Miss Len pa naman, walang kahilig-hilig dyan sa mga gala-gala. Ayan, so bahay, trabaho, bahay lang si Miss Len. Pero minsan, ayan, nakakapaglabas din tayo. Ayan, so, pero usually, mas marami po ang ayun, kasi more on po pagtulong yung ating ginagawa. So, ayun, good news po. Ayan, so sa mga nakaantabay kahapon sa programa po ni Doc Joey, yan sa mga natulungan na ng ating mga amazing products. Ayan, so yung iba kasi ang dami pong nagre-refer. Yan, so dadagdagan po namin yung incentives po ninyo kasi namigay po kami ng food packs,
last August 17 to 19. So may mga natira pang food packs, yung iba pinamigay pa po namin sa mga pasyente po namin na talagang kapos sa buhay. Yan, so binigyan po namin. Yung iba talagang tuwang-tuwa. So ngayon may natira pa doon, I think mga 4 sack na bigas. So idadagdag po namin yun sa mga ipamimigay muli doon sa mga nagre-refer naman po sa amin. Ayan, so ganun din kay Ma'am Lilia Lilac from Kamalig Albay. Yan, so yung kanyang kakilala po ay I think na mild stroke na at nakakatheter po. So ngayon po may feedback po dahil tig-message ko, pinapa-claim ko na yung kanyang incentive. So pumunta po sa office natin. So ngayon po ang feedback po ay natanggal na po yung catheter. Ayan, so natanggal na po yung catheter ng client. So, hopefully, yan, so sa tulong po ng ating mga amazing products ay tuloy-tuloy na po yung paggaling po nila. So, I know, hindi po magiging, kumbaga, hindi po para sa inyo magiging katotohanan po yan once na hindi po ninyo sinusubukan yung products. Kumbaga, naniniwala kayo pero not 100%. So, mas maganda kung tayo po yung mga gusto natin na masubukan yung ating mga products, mas maganda po na kayo muna yung mag-try ng product. So, kung kayo ay natulungan, pwede nyo pong itulong din sa inyong pamilya, kaibigan at kakilala. Para naman po, 'di ba? So, masarap mabuhay sa mundo na wala pong iniindang karamdaman. Minsan nga yung mga mayayaman na tao, kumbaga mayayaman, maraming pera, pero dumaranas din po ng problema sa buhay. Like sa health concern. Yan. Sabi nga nung isang billionaire, yan, so siya po ay talagang, sabi niya, kumbaga ang akala niya ay kapag nagkasakit siya, pwede siyang, pwede niyang mabili lahat. Pero nung nagkasakit siya ng cancer, ay wala siyang nagawa, diba? So, useless yung pera po niya. Kaya dito sa atin, sa programa po ni Doc Joey na Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, napakaganda po kasi 2 ways yung matututunan po ninyo. Pagdating po sa kalusugan, paano tayo magiging healthy, paano natin maiiwasan na magkasakit, and then pangalawa po ay sa financial. So minsan, 'di ba? So minsan kahit na tayo ay malaki yung sweldo natin, na nagagawa natin yung gusto natin, pero dumaranas din tayo ng problema sa kalusugan. So dito sa programa po natin na KKK, mauunawaan natin kung paano makakaiwas tayo sa sakit. And then, kumbaga, maiiwasan din po natin yung gastos. Kasi kapag nagkasakit, kailangan natin ng pera para magpagaling. So napakaganda. Kaya po, naabot ni Doc Joey Bitito yung tugatog ng tagumpay. Kaya nga siya ngayon, nakakapag-share siya sa ating mga kababayan, especially po dito sa Albay. Dahil kumbaga, wala siyang bisyo, wala siyang ginagastusan sa kanyang mga maintenance, sa kanyang mga, kumbaga, sa hospital. Kasi nga, nasa bahay lang po siya, ay umiinom po siya ng ating mga amazing products. Ayan. So, kasi hindi po, 'di ba? Sabi nga, hindi magiging maunlad ang isang pamilya kung puro gastos yung napapagtuunan natin ng pansin. Pero, kung tayo po ay walang mga sakit-sakit, walang mga ginagastusan masyado, especially sa ating ay kumbaga may posibilidad na maging maunlad ang isang pamilya. Kaya nga siguro yung mga Pilipino, halos 'di ba, yung mga Pilipino halos nauubos yung mga pinaghirapan, lalong-lalo na kapag may na-hospital sa pamilya. Kasi talagang halos maubos po yung mga pinaghirapan po natin, 'di ba? So ayun, kaya po ayan, patuloy lang po kayo sa pag-antabay ng ating programa dahil sa ito po ay napakagandang programa, which is kalusugan. Ito ay napaka-importante para sa atin, para maintindihan po natin kung paano po ay makaiwas tayo sa mga iba't ibang uri po ng karamdaman. So ngayon po, mapabata man, matanda, wala na pong pinipiling edad na magkakasakit. So ngayon nga, taga dun sa amin, malapit lang po sa may sa amin, batang-bata pa, elementary, nagkaroon na po ng cardiac arrest.
'Di ba? So, yung isa naman po ay batang-bata pa. Ayan, so ay natake po sa puso. 'Di ba? So, kumbaga, wala nang pinipili. Ayan, kasi tayo, 'di ba, nasa mindset natin, kumain tayo nung kumain kahit hindi na dapat. So, minsan, araw-araw, ganun na lang yung ulam natin. Wala na tayo mga gulay or hindi na tayo nakakain ng mga prutas. So, yun. Kaya marami po yung mga nagkakasakit. Usually ngayon sa CKD, ayan, sa chronic kidney disease, ang dami po ngayon nagkakasakit. Meron tayong CREA na almost 1,200 plus, 700, 900. Ayan, so si Nanay Magdalena, almost 400. Ayan, so ang dami po. Yung isa natin taga Bakakay. So ngayon po ay nagda-dialysis po ng 3 times, naging twice during nag-take po ng ating Amazing 4. So hopefully, yan, so ay tuluyan na pong gumaling kasi nakakapaglakad na din po siya. Ngayon may bago din tayo sa Pili. Yan, nakastay po sa Naga. Yan, so nagda-dialysis din po ng 3 times a week. Ayan, so umiinom po ng Mega 1. Ganun din kay yung isang client natin sa Legazpi, nag-stop na mag-take ng ating kapsula kasi nga po ay medyo nahirapan sa financial. But then yung sabi niya kasi duman sa office natin, bibili sana ng coffee. Ayan, so buti na lang po ay bumalik siya sa office natin. At in-advisean po ni Doc Joey kasi almost, I think, 5 years na nagda-dialysis. 5 years or 8 years. Ayan, so basta ganon, yung mga kasamahan po niya ay wala na. Pero siya ay patuloy na nagda-dialysis. Kasi dati, umiinom po ito ng Mega 1, na-stop po siya na mag-take. Yan, so, kasi po, kahit kayo'y nagda-dialysis, maganda po na umiinom kayo ng pampalakas sa inyong katawan kasi after ng dialysis or operation, nanghihina po yung ating katawan. Ayan, so, kahit pa paano, 'di ba, baka later on, from 3 times, maging twice, and maging once na lang. Ayan, so, kaya po, walang posible sa mga gustong malunasan ang inyong mga health concern. Ayan, so 10:41 na. So once again, tomorrow po, open po ang office namin dyan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, si Ma'am Christina. Ayan, so galing dito si Ma'am Maria. Ayan, si Nanay Maria Malate. Ayan, so nag-avail po ng ating amazing products. Ayan, so Amazing 4. Ayan, so kaya po, ayan, sa may mga tanong po about sa ating mga, ayun, so, abangan nyo na lang yung juice ni tatay dyan na contact ni Andre. Ayan, so na-wrong send ata si ma'am kasi pinadala ko kahapon yung products po niya from, ano yan, from Karamuan. Ayan, so, ayan, so may nagtatanong sa birthday party naman dito sa Dorotea. Ayan, sa mga naghahanap po ng venue, ayan, so pwede po kayo dito sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, so mag-message na lamang po kayo sa Facebook page na Dorotea Resort and Spa or pwede po kayong mag-message kay Doc Joey. Ito po yung contact number po niya sa 0910-4482-598. Again, 0910-4482-598 or sa Globe 0917-853-8933. So once again, ang ating products po is Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule. So ang ating Amazing Trio, yun po yung tinatawag natin na Mega A, Multi-5 and si Miracle C. Yan po yung pinakaunang products ng ating company. Yan, so kahit noon pa man, na 3 pa lang po yung ating kapsula, marami na tayong nalulunasan po sa iba't ibang uri ng karamdaman. So ngayon kasi may Amazing Trio din na programa kaya dinagdagan po ni Doc Joey ng isa pa para po maging Amazing 4. So ang ating Amazing Trio po, nandyan po si Mega A Capsule. Ito po ay 5 klaseng mga potent berries, mga prutas na halos po wala dito sa Pilipinas. So, ang ating Mega A, nandyan po si Acai Berry, si Pomegranate, si Cranberry, si Elderberry, and si Blueberry. Ayan, so 5 klase pong mga
ano yan? So, antioxidant. So, for detoxification po siya. So, napakaganda po ni Mega A sa may mga problema po sa UTI. Yan, katulad kahapon ng isang client po natin na may UTI, heart failure, and high blood. Kasi nga po, ito po ay for detoxification. So, maganda din po siya sa may mga mataas ang blood sugar, blood pressure, sa may mga kidney failure, yan, so sa may mga liver problem, yan, sa may mga prostate problem, maganda po ang Mega A. And of course, kung tayo po ay nagkakaedad na, once na nag-take tayo ng ating Mega A capsule, medyo po bumababa. Yan, so medyo gumaganda yung itsura ng balat po natin. Kumbaga nakokontrol yung pagtanda po natin. Ganun din po sa may mga obosipon trangkaso, maganda din po ang ating Mega A. Kasi nga, more on po siya mga prutas. 'Di ba? Usually, kapag nagkasakit, may sakit sa isang pamilya, 'di ba? Halos yung binibili natin ay mga prutas. 'Di ba? Yung iba naman, kapag okay, walang sakit, hindi halos kumakain ng prutas. Pero kapag nagkasakit, bibili ng mga prutas, 'di ba? So kaya napakaganda po ng na everyday nakakain tayo ng mga prutas. Ayan. So next si Multi-5. So si Multi-5 capsule naman po ay napakabisa naman po nito sa may mga mahina po ang immune system. Kaya nga po yung ibang client po natin na kahit po mahina yung ay malakas yung kanilang immune system, pero dumaranas po sila ng iba't ibang uri ng sakit. Kapag malakas po ang ating immune system, kahit papano po ay may panlaban tayo, may pangsangga tayo. Kasi malakas ang immune system mo. Pero kung bagsak ang immune system mo, marami ka pang karamdaman, may posibilidad na talagang bumagsak ang katawan mo po, 'di ba? So, ang ating Multi-5 capsule, mga mushroom naman po siya. So, nagpapalakas po ng immune system. So, 5 klase mga mushroom. So, napakabisa din po niya sa may mga cancer, may mga bukol, may mga diabetes, yan, sa may mga mataas din po na cholesterol. Yan, so sa mga nahirapan din po na mag-vowel. Katulad nung isang client natin, si Nanay Minda. Yan, so nakaantabay na naman ito ngayon kasi tinanong ko ito last week. Sabi ko, sino yung nagprograma last Sunday? Sabi niya, Ika. Ayan, so, diba, lagi siya nakikinig. So, ito po ay na-aksidente. Natumba po siya doon sa kanyang pinupuntahan na lugar, hinabol ng aso, natumba. So, medyo nag-crack po yung kanyang dito sa may gilid po niya. So, kinakailangan na operahan daw sa isang hospital po dyan sa Legazpi. Pero naniniwala siya sa ating mga products kasi nga matagal na po siyang client natin. So, habang nasa hospital, umiinom po siya ng ating products. So, hanggang ngayon, wala pong operation na dati, naka-wheelchair at dati 2 tungkod, ngayon po ay 1 na lang. Pero nakakapaglakad po siya ng kahit walang tungkod na. Pero kahit papaano kinakailangan niya pa din para po ay may protection po siya, 'di ba? So ganun, ni-refer naman niya yung kanyang kakilala na almost 5 days na hindi po nakakapagbawel. Kaya naman po ay kahit siya hirap na hirap maglakad, kasi yung papainumin po niya ay 80 years old. So, binilihan niya, diba? So, pumunta sa office po namin para mag-avail ng Mega 1. So, Mega 1 na lang po yung pinapainom po namin. Kasi nga yung Multi-5 natin, napakaganda po nun sa mga hindi na regular ang bowel. Ayan, sa may mga menstruation problem, myoma. Yan, so napaka-the best po ng ating Multi-5. And then, Miracle C. Yan, so kung umiinom tayo ng vitamin C, mas maganda po si Miracle C kasi po 5 klase po yan ng mga vitamin C. Yan, so kung tayo po ay hindi nakakain ng mga gulay prutas, so no worries kasi nandyan na po siya sa ating vitamin C. Yan, so kahit bata, matanda, napaka-the best po ng ating Miracle C. And then po ay sa mga may problema po sa mata. Yan, so napakalaking tulong po ng ating vitamin C. Yan, sa may mga obosipon, trangkaso, napakabisa din po ng ating vitamin C. Yan, sa may mga sakit sa puso na hindi afford si Amazing Trio,
si Mega One, or si Amazing 4, kahit si Miracle Seed lang po. Pwede na yan si vitamin C. Ayan. So, sa may mga, ano yan, so, problema po sa, ano yan, sa mental health, na yan, nakakatulong din po si Miracle C. Ayan. So, kasi wala tayong kakayahan na mag-produce ng vitamin C. Kaya, kailangan po natin ng vitamin C. So, yan na po yung Amazing Trio, si Mega A, si Multi-5, and si Miracle C. So, nadagdagan po yan ng Mega 1, kaya po naging Amazing 4. So, si Mega 1, yan na po yung combination ng Amazing Trio plus 7 added herbs, which is nandyan po si turmeric, si malunggay, si astragalus, si holy basil, si milk thistle. Yan, so, nandyan po siya sa ating Mega 1. Pero yung Mega 1 po natin, ibinibigay lamang po namin yon dun sa mga taong hindi po gaano mabigat ang karamdaman. Pero kung tayo po ay due for operation, kung tayo po ay nagda-dialysis, kung tayo po ay kung ano man yung ayan sa katarata, the best po ang ating Amazing 4. Pero kung tayo po ay high blood lang, asthma, yan, so pwede pa si Mega 1. Pero nakadepende po yan. Kung afford natin si Amazing 4, mas maganda. Kasi nga ay mas madali po yung result, di ba? Kaya po sa mga nalilito, ayan, so gusto ko ngayon, Miss Len, Amazing 4. So, ang akala nila, ang Amazing 4 ay isang kapsula lang. Pero ang Amazing 4 natin ay 4 na kapsula po yan. So, yun na yung tinatawag natin na Mega A, Multi-5, Miracle C, and si Mega 1 capsule. So, 4 lang na kapsula sa lahat na ng karamdaman ng isang tao. Kahit po ang isang tao ay dumaranas po ng cancer, due for operation, kung sila naman po ay nagda-dialysis, yan, so yan lang po ang ibibigay namin na capsule. Wala po kasi di ba, usually sa mga health concern, iba-iba. Iba ang sa high blood, iba ang sa diabetes, iba ang sa puso. Dito sa atin, yan lang po ang kapsula natin. Kasi nga po ay pang kalahatan po siya. Ayan, so kahit na ang isang tao ay dumaranas ng 10 sakit, ay dala na po ng ating Amazing 4. Diba? Napaka the best. Kasi makakaiwas na tayo sa medyo malaking gastos. At kinagandahan nun, ang products natin is natural. Ayan. So, hindi chemical. Kasi dalawa po yung kapsula. Meron natural, mayroong chemical. So, bakit natin masasabing natural yung products ni Doc Joey? Dahil nga po, napakabisa po niyang inumin na wala pa pong laman ang ating tiyan. So, 30 minutes bago po kumain. Diba? Magandang kainin ang gulay at prutas na wala pa pong laman ang ating tiyan. Ayan. So, kaya mas maganda. Ayan. So, meron tayong client from Ovillar. Ayan, si nanay, lagi daw nakikinig sa atin. Yung kanyang bibig naman po ay laging parang nanunuyo. Ayan, so yung asawa naman po niya may prostate problem. Ayan, so uminom na sa atin. Ayan, so nag-avail ng good for 1 month. Tag 1 month yung mag-asawa. Kaya po ayun, sa may mga tanong about sa ating mga amazing products, ayan, so feel free na mag-message po kay Doc Joey. Ayan, so sasagutin po ni Doc Joey ang inyong mga katanungan, 'di ba? So ayan, sa mga nagme-message sa atin, ayan, so mamaya po ay i-reply ko po kayo. Ayan, so yung mga nagpadala po through GCash, ayan, so tomorrow po namin ipapadala ang inyong produkto. Dahil sa ngayon po ay wala kaming opisina. So, yung mga malalapit po dito, Tabaco, Santo Domingo, Bakakay, pwede po kayo dito na mag-avail ng ating mga amazing products. So, katulad kanina, si Tatay Bernal, yan, so nag-avail na siya ng ating Amazing 4. Ganun din si Nanay Maria Malate from Tabaco, ayan, nag-avail na din po siya ng ating amazing product. So, mamaya pupuntahan natin yung sa Pili, Ilawod na meron pong stroke. Ayan, so titingnan natin kung may iinumin po siya. Kasi nag-avail ito ng good for 1 month. Ayan, so sa mga gusto din po na mag-avail ng ating charcoal briquettes, yung ating organic na panggatong. Ayan, so available po yan. Ang manufacturer natin, dito lamang po yan sa
Pili Ilawod Bakakay Albay. Ayan, so hanapin lamang po natin si Ma'am Janice Baraga. Siya po yung nagmamanage po dyan sa Pili Ilawod. So ito po, ayan, so sa Legazpi natin, halos paubos na yung stock natin. Marami yung mga nagtatry kasi ito po ay medyo makakatipid tayo. At organic pa yung ginagamit po natin. Ayan, so 3 to 4 hours yung kanyang itatagal. Ayan, so marami kayong maluluto. Ayan, so 70 per kilo lang. Pero kung pipick up nyo dito sa Pili Ilawod, medyo mura po yan. Ayan, so charcoal briquettes. Ayan, so pinaghalo-halong mga waste product. Ayan, so yung pili shell, yung yung bao, yan, and then yung balot ng palay. Yun, so, yun po yung ginagamit po niya, diba? So, ayun, i-announce na natin yung ating mga outlet. Yan, kung saan po kayo makakapag-avail ng ating mga amazing products. Yan, so, wala po kayong mabibili nito sa mga Mercury or saan man po. Ayan, kapag na-announce po namin yung area or location, ayan, dun lang po kayo makakapag-avail ng ating mga amazing products. Dahil nga po, ay exclusive lang ito sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan po. So, once again, ang ating office, ayan, tomorrow po, open po kami dyan sa Cabangan. So, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so, tomorrow, open po kami from 9 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe 0917-853-8933. So, ito naman po yung mga outlet natin which is na pwede kayong mag-avail ng ating mga amazing products. So, dyan po sa Ginubatan, nandyan po si Ma'am Josie Olaguer. Dyan po yan sa Purokwan, Arsol, Lower Binagsakan, Ginubatan, Albay. So, contact number po sa 0947-598-5333. Once again, 0947-598-5333. So, dyan naman po sa Bakakay, nandiyan naman po si Ma'am Annie Gonzales. Dyan lamang po yan sa Basud, Bakakay, Albay. So, contact number po sa 0948-159-7709. Again, 0948-159-7709. And of course, dyan po sa Sorsogon, nandyan din po si Engineer Edwin L. Apuli o kaya si Ma'am Regina from Castilla, Sorsogon. Ayan, so dyan naman po sa Pawa Manito, Albay, nandyan naman po si Ma'am Jumila Dadea, na isa po na natulungan nyo natin yung father niya na due for operation po sa catarata, stomach pain, meron pong prostate problem, cholesterol, ayan, so hindi din makatulog si tatay. Ito, kaya po nag-stakis na po sila dyan sa Manito. Ayan, so may ni-refer din silang client kahapon sa Legazpi na meron pong cancer. Ayan, so stage 2 cancer. So, ang contact number po sa 0970-560-0789. Again, 0970-560-0789. And of course, available din ito kay Ma'am Prince RJ Trading. Diyan po yan sa San Basilio Street, Poblacion, Rapo-Rapo, Albay. So, contact number po ni Ma'am sa 0915-7705-185. Again, 0915-7705-185. Ayan. So, yan po yung mga official outlet ng Miracle Health Corporation. Okay? Kung may mga tanong kayo about sa kalusugan, ay pwede po kayong mag-message kay Doc Joey. Yan. So, sabi ko na wrong sense si Ma'am Aquino. Yan. So, mamaya magbi-video call po yung ate mo. Yan. So, kapatid niya po. Yan, anak ni Tatay Jose Aquino. Yan. So, from San Roque, Karamuan, Camarines Sur. Ayan. So, ayan, mag-order po at pinapakompute ng good for 6 months. Ayan. So, kasi gusto nilang makasama pa yung kanyang father. Gusto pang matulungan yung kanyang father.
'Diba? So, ganun po kaganda na may mga anak tayo na talagang nagmamalasakit sa magulang. Kasi last few days, yun, so may nagpa-consult naman sa atin sa Legazpi, talaga minsan minsan parang ma-observe mo kapag gustong tulungan yung magulang. 'Di ba? Kasi hindi siya magiging isang teacher kung wala yung kanyang magulang. So ngayon naman, nangangailangan ng tulong yung kanyang magulang. Sana naman ay dapat ay suportahan din natin yung magulang natin. Diba? Kasi gusto pa din nilang mabuhay sa mundo. Makasama pa kayo, makasama pa nila yung kanilang mga apo. Diba? Buti na lang may isang anak na sumuporta din. Ayan, kasi 2 teacher. Diba? So, bilhin lang daw yung kailangan. Pero si nanay, madami siyang gusto na i-avail. Ayan. So, buti na lang may savings din si nanay at nakapag-avail po siya. Kaya po ay wag natin ubusin lahat yung pera natin. Magtira tayo para sa pagdating ng araw ay may makukuha tayo. Mahirap po na ubusin lahat, walang tinitira sa sarili, diba? Kasi kapag dumating ang emergency, lalong-lalo na kung wala tayong matakbuhan, wala tayong mapagkunan, ay kawawa po tayo. Mas maganda po ay, kumbaga, wag natin ubusin lahat. Magtira tayo para sa savings po natin. Kasi habang panahon, hindi po sa lahat ng oras, lagi tayong may trabaho, lagi tayong malakas, lagi tayong healthy, lagi tayong may makukunan na pera. Kaya po, lagi po tayong maghanda para sa sarili natin. So, maraming salamat po sa lahat ng nakaantabay sa atin today. So, magkita-kita tayo tomorrow po dyan sa office natin sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Free health consultation. So, wag pong mahiya, wag pong matakot na magpakonsulta po kay Doc Joey upang po ay mabigyan kayo ng tamang advice, tamang dosage para po sa inyo, para po malunasan po ang inyong mga health concerns. So, magkita-kita tayo bukas dyan po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, maraming salamat po. Happy Blessed Sunday po. At tomorrow, September 1 na po. Ayan, so malapit na ang Pasko, bare month na. Ayan, sana po para maging maugma ang satuyang Pasko, ay dapat ngayon pa lang po ay meron na tayong magandang kalusugan. Para pagdating yung December, magsama-sama ang buong pamilya, mga mahal sa buhay na masaya. Kasi hindi po magiging masaya ang isang pamilya na meron pong dumaranas ng problema sa buhay. Kasi hindi natin doon mai-enjoy ang buhay natin. Diba? So, happy blessed Sunday once again po sa inyong lahat. Sa mga nakaantabay po sa radyo, nakikinig po sa kanilang tahanan. Magandang umaga, magandang tanghali, happy lunchtime. So, babalik po ang aming programa tomorrow from 5:30 to 6:30 in the evening. Ayan, so my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena, of course, kay Sir Nems Flora, maraming salamat, sir. So, this has been Kalusugan, Kabuhayan, at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow.